Hello guys, today we're going to clean our MAF sensor, mass airflow sensor. No? Papakita ko sa inyo itong mga items na ginagamit ko or cleaners na ginagamit ko. These are the cleaners. Hindi ko alam, tatlo pala itong meron sa akin. No? Bili ako ng bili kapag may sale. Marami ko pala. Also using CRC. This one, very rare to find. Nabili ko siya sa True Value for 600 pesos yata ito. And makikita rin siya sa handyman. This is an imported item from US. Sa mga naghahanap ng medyo mura, you can use WD-40. Ito available to sa Ace Hardwares. Basta sa fast drying, importante always use fast drying, no? Contact cleaners, mga ganyan, for electronics talaga siya. So ayan, medyo mura to. Let's see, $279.75. Nabili ko siya sa Landmark. So there. So madali siyang mahanap. The other one, ito, suki kasi ako ng True Value. Nakita ko to 30% off. Mag 1, medyo malaki siya. During ABS kasi, naglilinis tayo ng mga friends natin ng mga MAF sensor nila. So, kaya bumili na rin ako ng medyo mas malaki. This one, nabili ko siya sa True Value for, let's see, tingnan natin kung may presyo siya. There. Ayun, 439 siya. Naka-sale na yan ng 30%. So, imported din kasi yan, kaya medyo pricey. So, ayan ang mga gagamitin na, mga pwede nyong gamitin. Meron din other products na pwede gamitin basta fast drying. Like, madali mahanap, like Kinetics na brand. Meron tayo niyan. Or meron yan sa hardware. And of course, don't forget, kapag bibili ka, this straw. Dahil masyado maliit yung lilinisin natin, kailangan natin to. So, let's go. Magbaklas tayo ng MAF sensor. Okay guys, so dito sa 4JJ1 2008 to 2012 model, locate nyo lang yung MAF housing. Diyan seated yung ano ninyo, MAF sensor ninyo. So this one is modified na. So medyo iba na itsura niya. But everything goes, lahat ng may MAF sensor na sasakyan, locate nyo lang yan near the airbox. The airbox, no? Now once may nakita na kayong wire closest to the airbox, normally yun yung MAF. Just disconnect it from the terminal, just like that. And then we need to remove the clamp para matanggal natin the entire assembly. So, remove it. So that's loose na, no? So natanggal na natin itong airbox, this one. So makikita niyo, that is our MAF sensor. So we need to remove the entire assembly. In my case, pinalitan ko na ito. This was screwdriver, no? Screw. Medyo na-loose na lang siya, kakalinis ko. So what I did, pinalitan ko siya ng allen. So, or hex pala, sorry. So we need is hex keys para matanggal natin yan. And tanggalin natin siya para malinisan natin. Just need to find the right key. There. Sa pagtatanggal, be careful lang kasi may maliliit na parts na pwedeng mahulog. Like the locking washer. Pag nahulog yun, mahirap hanapin. So be careful. That's yung nangyari sa akin. So this is the lock washer. Put it in a safe place para hindi mawala yan.
And then once natanggal nyo na yun, yung dalawang screw, all you need to do is just pop it up. So this is your MAF sensor. And most of the time, hindi nalilinis ng mga car owners yan, ano? So hindi napapangit yung idle nila, hindi na-vibrate. Also, pangit ng hatak ng sasakyan kapag madumi ito. So lilinisin natin ito today. Okay, we'll be using this. Mas mura siya. So, unahin na lang natin, ubusin muna to. This is your MAF sensor, yung spray. Kung saan yung direction ng airflow, yun din ang spray nyo dun sa kanya. Rest nyo natin. Okay, there. So, when you spray, get in there as much as you could. Yung mga butas na yan. Mga butas, just get in there. Inisin yan. Normally, kapag unang spray nyo yan, maitim yan. Malalaglag yung mga dumi. But this one, yung sa akin kasi regular ka nililinis, so little bit of dust meron. Kaya hindi siya ganun kadumi. Ulit, sprayan natin ulit. Malinis na yan. Kapag tumutulo na, it's clear, malinis na yan. And then, patayuin na lang natin. Let's say, 10 minutes. Tutok yung sa electric fan, just to be sure. Huwag nyo ikakabit ng basa pa. Short yun. Alright guys, so, tuyo na siya. Napatuyo na natin. What I did, I put a little bit of dielectric grease sa terminal para maprotektahan yan kapag umulan, mabasa siya, hindi ma-penetrate ng tubig agad sa mga circuitry niya. So, kung gusto nyo malaman about dielectric grease, panoorin nyo isa kong video, makikita nyo doon how to apply, where to get it, so magkano. So, kakabit na natin siya. And always, kapag kinabit nyo siya, double check nyo lang. Ang airflow kasi, kung makikita nyo dito yung arrow here, may arrow dyan na say na papunta doon ang airflow. But you'll never go wrong naman dahil kapag pinasok mo to ng mali, let's for example, nabaliktad mo siya, hindi aligned yung nut niya or yung tornilyo papasok. So, kailangan sakto yan, like this. Sakto sa holes. So, pag tinanggal mo yung the entire assembly, always look for this arrow kasi yan ang direction ng air from the airbox going to your turbo. So, baka nga lang, pag binaklas nyo siya lahat, mapagbaliktad nyo yung paglagay, hindi siya mag-work properly. Hindi naman masisira, but pag matagal, pwede masira. Then again, hindi accurate yung reading. So, ikabit na natin siya. So, kapag sinikipan nyo to, always make sure not too tight dahil baka ma-loose thread siya. Enough lang enough torque lang para kumapit yung locking washer ninyo. Hindi na yan magalak o hindi na yan matatanggal. Pag na-lost thread kasi yan, matrabaho yan pag pinalitan mo. Alright, so ayan siya. Okay. Kakabit na natin siya with 20 foot-pounds of torque. Para hindi mag-lost thread naman yung air. Kasi every once in a while, nalulus ito, kakatanggal mo, pabaliktad kakatanggal. So, ingat lang dito sa pagsikip. 20 foot-pound of torque, pwede na yan. And then, ipapasok, make sure, nakakalimutan ko parate. Make sure to connect, or reconnect this one. Balik sa terminal niya. There, we're good to go.
next time, linisin na lang natin tong HKS air filter natin and mas maganda yung filtration niya. Also, once you're done, ikabit nyo na yung terminal and ikabit nyo na and all, just to make sure, check natin if meron siyang check engine light. You never know, minsan nakakalimutan mo, you thought na ikabit mo na. So, let's see kung meron siyang check engine light. Alright, so everything is okay. Walang check engine light. Everything is working normally. Tunog, the vibration, everything is okay. So there you have it, guys. Please subscribe and hit the like button. Thank you.